Ang rasyonale kasi ng trabaho natin is, we are paid by the people to work 8 hours a day. Bayad tayo. So pag inindyan mo ang tao, wala ka sa opisina mo, kaya ng iba dito, national, local, pareho rin. After lunch break, naanas sa mga mall, nagpapasyal-pasyal na. Pag nangyari yan uli, I will dismiss ka sa... And I would like to ask PAGCOR to prohibit lahat ng taga-gobyerno, pati yung mga asawa, pamilya, not to deny them entrance sa mga casinos. I do not want people, lalo na sa gobyerno, pasok-pasok lang sa... Kung nasa gobyerno ka lang, yan lang, kikitain mo, bakit ka magsugal doon? Lalo na sa ano, I will direct Andrea Domingo to yung panahon ni Presidente Marcos, barred ang mga gobyerno. At saka kung ang gastos ng tao, huwag kayong sumakay ng eroplano ng mga first class o mabuhay. Hanggang economy lang tayo. So, yan ninyo, magdagdag kayo ng pera doon sa economy, ganun rin. Kalahati ng binayar ninyo, pera ng tao. Tsaka wala na yung purchases ng luxury cars, yung mga suburban. You do not have that right to spend the people's money na ganun. Tayo ng gobyerno, naligaya ang pero yung tao nagbayad niya. Hanggang ngayon, gutom. That is my... I hope that you take note of that and tell the guys there in Manila na yan mahirap yan. Lalo na yung taga-gobyerno. Either dito sa police o sa registrar, whatever, civil or yung register of deeds, pabalik-balik yan, walang papel, walang ganon. Basta mag-complain, I have to set up the 8888. Pag na-activate yan, tawag lang kayo to the Filipino people. Just call the people based in Malacanang. We will immediately investigate. Yung pinabalik-balik, kinukontak namin yung nag-complain doon sa letters of the editor. I will call the particular employee there, pati yung chief niya, to explain why they should not be dismissed from government service. Stop pa yan eh. Hindi lang nako, pero bayaran kita. Oh, sige, magbayad ako sa iyo. Oh, trabahuin mo ito ha, linisan mo itong. Tapos bayaran kita. Oh, yan ang sweldo mo yung araw na yan. Tapos maghagbas ka lang diyan ng ilang metro, alisan mo. At stop ha. Actually, technically, yung mga taga-gobyerno, when you are not there to serve the people, at saka pabalik-balik kayo ninyo, you're committing stuff, ha? Hindi lang it's not clearly defined, but the act is actually swindling. It's under Article 18 of the Revised Penal Code. Other forms of swindling. You're swindling the people. Bayad ka ng 8 oras, tapos nandiyan ka lang 2-3, pasir-pasir. Hindi bala yan sa barangay. Field work yan. You're out sa field work because field work nga nakalagay dyan sa so they go out of the community. Pero yung di opisina kayo, trabaho kayo. Okay, sa 6 years ako ang muna sa gobyerno. Sunod kayong lahat. Lahat. Wala na yung pagkatapos ng lunch break, wala diretso na kung saan pumunta. Pag may nag-report sa akin, o kapwa mo taga-gobyerno, o yung chief mo, sige labas, sumbong mo sa akin, yung nagsumbong sa akin, ikaw ang ilagay ko doon, chief. Pati yung chief mo ilagay ko doon. Kung clerk ka, di clerk siya.
Be courteous. Alam mo kasi, there is a metamorphosis nga eh. Pag nagpasok sa gobyerno, pag iba na ang utak, para natuloy siyang nakaposisyon, tapos yung tao nagbayad sa kanya. All departments yan. I do not want people from going back and forth. This is the procedure. I-finalize ko pa to because I have no time to meet because everybody is busy. Kasi take over lang namin sa gobyerno eh. So we're kind of really busy. Hanggang sa naman, tapos kami alas 4, alas 3. Ganito yan. Pag nagpunta sa opisina magtanong, paano makakuha ng permit or clearance o lisensya or whatever, bihin mo lang, give him her shopping list, yung requirements, produce mo, gano'n, taxa, medical certificate or birth certificate. Huwag mo pagkatapos, pagbigay mo sa tao, huwag mo nang dagdagan. Kasi pagbalik niya, sabihin naman ninyo, mayroon palang kulang. May mangwarta eh. So, pabalik-balik yung lalo na yung mahirap. Ang Pilipino, sige bayad sa kulukuhan. Ngayon, pagka natapos niya, na-produce niya lahat yan, tanggapin na ninyo, ilabas ninyo ang permit. Ngayon, I will require all na pag may lagbo. Hindi sa yung tao sa gobyerno, lagay niya, receive the application for meet ganon. For inspection, meet or whatever sa batuar. Tapos papirmihin mo yung tao, tignan mo yung workload ninyo sa opisina, you make projections. Sige, balik ka dito, ma'am, sir, next week at this hour. Bigyan niyo ng stub. Pagbalik niya, ibigay niya, i-release ninyo. Kayong nakikinig na yung buong sambayanan ng Pilipino, if the behavior of the government employee concerned, the office, does not follow that rule, sumbong mo sa akin. Then the next was really the corruption. And ang drugs, my God. Tong corruption, in my time, during my watch, there will be no corruption, period. Kaya yesterday, I was reading the Inquirer or isa pa, Daily Bullet. Yung letters to the editor, meron doon babae that she was given the go around. She had to kept on going back to the, sinabi ko sa staff, hanapin ninyo ito. Kung anong opisina nito, sabihin ninyo, pinatawag ko sila dito. Kakasabi ko lang sa inaugural speech ko eh. You are paid to do your work. Kung gusto mo di mo kaya ng gobyerno magbayad, maghanap ka ng ibang, punta ka kay Ayala o kay Gokongwei. Don't give you a better salary, but you know, kung sa gobyerno pumasok ka, hanggang diyan ka lang talaga. You must do that. When you enter into government service, you must realize na hanggang diyan ka lang. And that is very important. Ay, corruption, left and right, pati yung mga bala. That's why is this government oppressing its own people? No, answer me that. Sabi ko, bakit? Kaya kung wala, sabi ko, so it has to stop. Lahat, from the office of the president down. Ayaw ko ng ganun. Alin po? Ayaw ko. I told stop it. I'm saying it publicly, stop it. Number one is that corruption must stop. Corruption tanan. 3 months to 6 months. Borningan ako tanan. Corruption must stop. Droga must stop. Criminality must stop. Then I would go into
an inclusive talks with all New People's Army, NDF, Communist Party of the Philippines, then I would talk to the MI, MN. Pero ako wala ko ikuhan sa kriminal o droga. Wala yun na. At tinawag ka mo kung sa gobyerno ng away corruption. Yan mga ako sila. Hoy, kamong mga yawa ng gobyerno, kung di ka di kumukurak, ayaw kong unahin. Kay paksyon tagyong ka. Pero makurak ko, sige, larga na mo. Mo na ikadaot niya. As taas na ni kurak, putang ina, di ko na utuong sa obos. Pero pag tinarong na, ina, basta ba, no, putang ina ka, bantay ka sa ako. Ay, Jun, ibas ko. Remember that I was elected as president on the basis of, I said, I will try to improve things in this country and make it comfortable for everybody.